Hey guys, magandang gabi po. Oh. Welcome back po dito sa Segunda ASAYU channel. Nandito dito na naman po ako nagbabalik enigma. Maganda ninyong kaliy tertiary cards. Upang mag sa inyo ng latest update and fresh happenings about po sa TVJ, sa 8 mga balita may kinalaman, may kinalaman po sa EB, at mga balita sa loob at labas ng showbiz. Kaya naman kung hindi ka pa subscribe dito sa aking channel, pindutin niyo lang yung subscribe button. At pakidami na rin po ng notification bell dyan sa baba, pakikulimbang po niyan para manotify po kayo sa susunod nating update. Anyway, eto na nga po kadawikans, ang atin pong pag-uusapan sa gabi ito ay pumapatungkol dito sa birthday celebration ni Bossing. So, uh, meron din nga pong uh, mga press kanina no, na kung saan interview nga po si Bossing, Narian yung uh, patungkol sa paharamdam niya, syempre yung kanyang mga anak present, yung uh, mga balak po ni Bossing, tinanong din po siya about po sa pelikula. Tinanong rin po siya patungkol dito sa 500 million nga po na kanilang kinita. And of course, syempre, hindi po mawawala dyan mga kadaway kans ang patungkol dito sa latest na pinag-usapan sa social media. Ang tungkol sa showtime. Sapagkat pagkata uh, naging uh, Trending po sa social media, ang sinabi nga po ni Henyo Master Joey De Leon, naluluhod siya kapag ang mga bashers na nagpapakalat po ng fake news ay umabot man lang po ng 15 years. Sapagkat halatado daw nga po na mga ingit lamang ang mga ito, kaya wala pong ibang magawa kundi siraan ang itabulaga. Trending din sa social media ang ginawa pong paglilinaw ni Boss Joey dahil sabi ko nga po 'ko legitimate records eh inassume ng mga kapamilya fans ng Showtime ang pinaparin ni Boss Joey. So since nagsalita na po itong si Tito Sen, si Boss Joey, si Bossing lang yung tahimik eh. as usual naman eh, talaga, 'di ba? Tahimik lang itong siya, uh, Bossing. He always represented e bilang talaga. But uh, ngayon ay nakunan po siya ng panayam tungkol po sa reaction niya and uh, tungkol po sa kanila pong tapatan ng It Showtime. Anyway, same lang din naman po ang sinabi ni Bossing sa sinabi po niya uh, JDL na hindi Showtime love nila ang Showtime and batagal na silang uh, magkapit bahay nga po. So uh, true magkatapatan sila, magkalaban sila noong time pero hindi po nila ito kaaway. Nako, totoo naman talaga mga ano lang, eh, mga fans lang po ay nagbabangayan. Pero sana, no, eh, magmahala na nga lang, Tumutok, suportahan na lang kung ano yung uh, naisuportahan. Pero, <laughs> yes, ang sarap pakinggan, no, sana, sana. Pero mukhang malabo po yung mangyari. Nature na po kasi talaga sa fandoms, sa mga fans, yung bangayan, uh, bangayan, kaligitary gods. Anyway, uh, patungkol nga po dito sa natanong kay Bossing hinggil sa kanyang plano about sa MMFF na kung mukhang totoo yung atin pong naririnig na chika noon pa man na magbabalik si Bossing Wixoto. So may meron pong uh, pagtanong kung kab uh, enteng kabisote ito. Pero sabi ni Bossing ay mukhang hindi na kasi iba na rin po at nag-iiba na rin po talaga ang panahon. So asahan na kakaiba naman yung kanilang mapapanood sa MMFF So uh, surprise na lamang daw ko ano po ang kanilang gagawin mga collegiate Americans. But ang importante at least ngayon alam po natin ano na meron po tayong aasahan na balik pagbabalik pelikula nito pong si Bossing Vic Soto. And I'm hoping si Maine Mendoza kasama pa rin po dyan. And natanong kung uh, po, pwedeng kasama po itong si Vice Gandano and hindi naman daw po imposible yon Naku, pinagkataon, trending yan sa social media kasi may issue ngayon tapos biglang magkakasama po sila sa isang pelikula. So, uh, rin nga mga ka-legit na ano, para matapos na matuldukan na at patuloy pong mapahiya ang mga bashers na patuloy po na sinisiraan ang itbulaga sa showtime. Lalo na po itong mga kapuso, Uh, kapuso fans, ka-Digital sila na nga itong walang sarili pong noon time show. Nakikimad lang people na nga lang po sila. Eh sila pa po itong mayayabang. Kung sa bagay, kung sino po, uh, parang mga lata lang naman po yan. Kung sino pong walang laman ng utak, siya pong ang iingay. About naman sa birthday celebration, early birthday celebration ni eh, Bossing na paaga, no? I think kaya po napaaga ang birthday celebration kasi magli itong si Bossing. Birthday live, ano para masulit po kasama ang kanyang buong pamilya. Palagay ko lang naman ka-Legit kaya napaaga po yung birthday celebration nitong si Bossing. And grabe, uh, grabe din po talagang pagmamahal ng The Arricots kay Bossing. And uh, nakakatuwa rin po yung ginawa pong pagkanta ni Tito Sen at ni Boss Joey para po dito kay Bossing. Then ito nga, speaking of Boss Joey, grabe din po talaga ang effort po niya, no? Para mapaganda at mapaghandaan po itong birthday celebration ni Bossing. So halo-halo po ang emosyon eh, ng mga digital kids po natin ngayong araw. Meron pong tuwang-tuwa, ganda-ganda kay uh, Percy, Ayan, Presidente Ganda meron pong uh, naiiyak sa mga mensahe, sa mga awit na inihanda para po kay Bossing. Pero sa kabila ng atin pong kaligayahan, Kalijet the weekends, ngayong araw, narito na naman po tumaarangkada ang mga bashers at wala pong pinipiling araw. Di ba pwede yung pagpaliban nyo po ngayon? Sa lunes naman, <laughs> pag weekend, stop muna. <laughs> Pero hindi eh. Ah uh, lalo na ngayon, na nag-ano nga po uh, nag-ano nga po itong si Boss Joey. Presidente Ganda ay nabanggit nga po dito na nais niyang batiin yung kanyang vice which is alam niyo na vice Ganda. Then uh, babatiin din daw niya yung love niya na si Ayon. So, yung mga taong nga uh, bitter, mga college sa eh, mukhang uh, po na naman ang dugo. Pero hayaan na po natin, sabi nga ni Bossing Vic Soto, uh, yung mga trolls na yan, isa lang ang solusyon dyan eh, scroll lang. Samantala, sabi naman dito na ating mga komentor mula kay Gwen. Gwenet, magandarang gabi sa iyo. Si Ogie noon pa man nagka-problema. noon pa man na nagka-problema ang tape at ang TVJ, kampi na siya sa tape. Ewan ko ba? Bakit galit siya sa TVJ? Nako, ang dami pong nagsasabi niya na, ano, na parang mapait po talaga itong si uh, Ogi sa TVJ mula po nung magkaroon nga ng issue between tape and uh, itbulaga, Between tape ink and uh, TVJ. Pero, dinadaan lamang nito sa pailalim. Mga pailalim na banat. Sabi naman dito ni Miss Tintin TV, that only means nagtatapon talaga sila ng pera para lamasira masira ang TVJ. Kitang-kita naman ang init ng pagmamahal sa kanila ng mga tao. Naku, yan nga po ang hindi natin alam bakit ang dami pong mga taong G na G. Yung tipong ang linaw-linaw, ang klaro-klaro, pero hindi nila maintindihan o talagang ayaw nilang intindihan ka Lidia Tarika. nampakalinaw naman ang sinabi ni Tito Sen at ni Boss Joey, pero patuloy pa rin po sila na ano, Patuloy pa rin po silang daming hanash. Pinakita na nga po ang net income, marami pa rin po silang hanash. Nagpaliwanag na nga po si Boss Joey na hindi showtime ang pinaparin ganan dami pa rin nilang hanash na keso, na keso nagpapalusot pa. Simintala mula naman sa komento ni Ching Ching, I don't think you should butter with Ogie. His kapamilya and sinasakyan niya ang bashing with kapuso. Kaya sa bagay, hindi naman na nga nakapagtataka, no, ka-Legendary kad Kaya, ah, uh, Legendary Cards, kung bakit mas matimbang si Ogie sa kapamilya. Kasi nga, kapamilya po siya. tignan niyo po yung mga talent niya. Usually, nasa kapamilya po, di ba? Si Kim Rodriguez nga, eh, napunta na po ngayon sa ABS-CBN. Kasi ang nag po sa kanya ngayon ay si Ogie Diaz. Even 'to sa mga taong ini-interview niya, parang mabibilang mo po sa inyong mga daliri. Ah, uh, yung mga nai-interview po niya na kapuso Network. Sabi pa dito, kaya nga halata naman kasi bya si OD. Ah, uh, magtatayo ba yan ng Saliling Productions kung wala pang ah, uh, kung walang pang-support, nag stay nga dati sa tape kahit walang sahod. Matatag na yan wala na makakatibag. Yes, no, grabe. Naalala ko po nung uh, mga panahong ito. Talagang ang TVJ hindi po nasasahuran. Tapos, hindi lang pala sila. Pati may po yung iba pong mga dowry cards. Like, itong si Jose Manalo, hindi pala sila napapasahuran. Biruin nyo guys, no, ang tagal ng panahon na hindi sila napapasahuran. Pero ang TVJ, tuloy pa rin, tuloy-tuloy lamang po sila ang mga legit tabric para makapagpasaya po ng mga tao kasi buhay na nga po nila ang itbulaga. Anyway, yun lang po ating update sa gabi nito. Don't forget to click the subscribe button and notification bell for more updates.